Magandang araw mga kaaralpan. Welcome kayong lahat sa aking channel kung saan marami kayong pwedeng matutunan. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe para hindi ninyo ma-miss ang iba pang videos sa hinaharap. Sa videong ito, sabay-sabay nating alamin kung paano nagsimula ang World War I o ang unang digmaang pandaigdig. Nagumpisa ito sa Europa noong July 28, 1914. Hanggang November 11, 1918. Tumagal ito ng 4 na taon, 3 buwan at 2 linggo. Ito ay isa sa pinakamalaking digmaan sa kasaysayan. Maraming nawasak na ari-arian, maraming tao ang namatay dahil sa digmaan. Pero, paano nga ba nangyari ang ganito? Paano ba nagsimula ang unang digmaang pandaigdig? Bago pa man nagkaroon ng World War I o unang digmaang pandaigdig noong 1914, ay meron ng namamagitang tensyon sa mga bansa sa Europa. Pagsapit ng July 1914, ang mga makakapangyarihang bansa sa Europa ay nahati sa 2 alyansa. Una, ang Triple Entente na tinawag ring Aliadong Puwersa o Allied Powers, na kung saan binubuo ng Pransya, Russia at Gran Britanya. Pangalawa naman ang Triple Alliance na kinabibilangan ng Germany, Austria-Hungary at Italy. Tinawag naman itong Pwersang Sentral o Central Powers. Noong 1908, sinimula ng Austria-Hungary ang tinatawag na Bosnian Crisis, nang sakupin nila ang dating sakop ng Imperyong Ottoman na Bosnia at Herzegovina. Dahil dito nagalit ang Serbia at ang mga taga-suporta nito ng Imperyo ng Russia. Sa ating kasaysayan, itinuturing na ang pinakasanhi ng unang digmaang pandaigdig ay ang pangyayari noong June 28, 1914, na kung saan si Archduke Franz Ferdinand na siyang tagapagmana ng kapangyarihan ng Austria-Hungary ay naglibot sa Sarajevo na sentro ng Bosnia. Habang nakasakay sa sakyan si Archduke Franz Ferdinand kasama ang kanyang asawa na si Sophie, sila ay binaril at napatay ni Gavrilo Princip. Sino nga ba si Gavrilo Princip? Si Gavrilo Princip ay isang revolusyonaryong Bosnian Serb. Layunin ng pagpatay sa mag-asawa ang maihiwalay mula sa ilalim ng Austria-Hungary ang mga probinsya ng South Slav at mapag-isa ito bilang Yugoslavia. Ang pagpatay ay nauwi sa 1 buwang deliberasyon ng pagpapalakas ng militar sa pagitan ng makakapangyarihang bansa sa Europa. Ito naman ay tinaguri ang July Crisis. At noong July 23, ibinigay ng Austria-Hungary sa Serbia ang tinatawag nilang July Ultimatum. O ito yung mga kahilingan na dapat gawin ng gobyerno ng Serbia. Hindi katanggap-tanggap ang mga kahilingang ito para sa Serbia. Sa katunayan, ang pagsusumikap na ito ng Austria-Hungary ay para pukawin sila patungo sa digmaan. May dahilan kung bakit pinadala ang ultimatum 1 buwan matapos ang pagpatay kay Archduke Franz Ferdinand. Ikinababahala nila na kapag nagkagulo ay masasangkot ang imperyo ng Russia. Kung kaya't sinigurado muna ng Austria-Hungary na tutulungan sila ng Germany o ni Kaiser Wilhelm II bago sila magdeklara ng digmaan. Maingat namang tinanggap ng Serbia ang 10 kondisyon na nakapaloob sa ultimatum, maliban na lamang sa isa. Ito ay ang ika-6 na kung saan nakasaad na kailangang payagang makialam ang Austria-Hungary sa ginagawang investigasyon na may kinalaman sa pagpatay kay Archduke Franz Ferdinand. Subalit, sinabi ng Serbia na ito ay lalabag sa konstitusyon at lalabag din sa kanilang soberanya. Dahil dito, itinuring ng Austria-Hungary na direktang pagtanggi ng Serbia sa ultimatum na binibigay nito. at dahil nasiguro ng Austria-Hungary na susuportahan sila ng Germany, lakas loob silang nagdeklara ng digmaan laban sa Serbia. At ang kapayapaan sa pagitan ng makakapangyarihang bansa sa Europa ay biglang naglaho. Dahil dito, humingi ng tulong ang Serbia sa Russia. At para maipakita ang kapangyarihan ng Russia, umayag ito na tumulong sa Serbia. Simulang kumilos ang Russia sa pagtulong sa Serbia laban sa Austria-Hungary. Pero dahil may mga komplikadong bansa sa Europa, marami ang apektado kapag may isa o dalawang bansang kumilos. Dahil sa pagkilos ng Russia, naging obligado ang Gran Bretanya at Pransya na kumilos din at magdeklara ng digmaan. Sa kabilang dako naman, dahil naaalarma sa malaking hukbo ng mga sundalo ng Russia na tinitipon mula sa kanyang hangganan, nagdeklara rin ng digmaan ang Germany laban sa Russia noong August 1. Dahil dito, noong August 4, kumilos na rin at naghanda ng tropang militar ang Austria-Hungary. Noong August 2, sinakop ng Germany ang Luxembourg. Kinabukasan naman ng August 3, ay nagdeklara ang Germany ng digmaan laban sa Pransya. Noon din na araw na iyon, ay nagsimula ng kumilos ang Pransya para suportahan ang kaalyado niyang Russia. Tuloy-tuloy ang Germany sa kanyang pagkilos. Noong August 4 ay sinakop nito ang Belgium. Pero hiniling ng Gran Bretanya sa Germany na igalang ang neutralidad ng Belgium, gaya ng nakasaad sa 1839 Treaty of London. Pero dahil hindi katanggap-tanggap ang pagtugon ng Germany, nagdeklara na rin ng digmaan ang Gran Bretanya laban sa Germany noong August 4 din na iyon. Sa loob lang ng isang linggo, ang Russia, Belgium, Pransya, Gran Bretanya at ang Serbia ay magkakakamping nakikipagdigma laban sa Germany at Austria-Hungary. At ito na nga ang unang digmaang pandaigdig. Sa susunod na mga linggo ay sasali na rin ang Japan sa pakikipagdigma para tulungan ang Gran Bretanya. Ang Italy at Estados Unidos ay lalahok na rin sa digmaan, kampi sa panig ng alyadong pwersa. Nakita natin kanina na ang Italy ay orihinal na miyembro ng Triple Alliance. Pero noong 1915, sumapi ito sa Allied Powers. Matapos masira ang ugnayan nila ng Austria-Hungary. Ang Estados Unidos naman noong una ay neutral at hindi nakikisangkot sa digmaan. Pero kahit neutral, isa ito sa mga nagsusuplay ng gamit at mga kasangkapan na kailangan ng Allied Powers sa digmaan. Pero dahil sa pag-atake ng mga submarino ng Germany sa mga barko ng Estados Unidos, opisyal silang nagdeklara ng pakikidigma sa Germany noong April 6, 1917. Marami pang bansa ang nasangkot sa digmaang ito. Mahigit 4 na taong tumagal ang madugong labanan sa pagitan ng mga bansa. Kung susumahin, hindi talaga ang pagpatay kay Archduke Franz Ferdinand ang dahilan ng digmaang pandaigdig, bagkus ito ang naging mitsa ng pagsiklab nito. Base sa aklat ng kasaysayan ng daigdig, sa Araling Panlipunan Grade 8, may 4 na sanhi ang unang digmaang pandaigdig: ang nasyonalismo, imperialismo, militarismo, at pagbuo ng alyansa.